So ngayon, slice na natin yung pinakuluang ox tongue. Ayan. I-rep ko muna to overnight para medyo tumigas siya. Mas madali siyang ma-slice. So slice natin siya. Pa-slant siya i-slicein. About more or less 1 centimeter thick. Notice na hindi siya yung talagang super lambot na kasi pagka masyado siya malambot, pagka in-slice, may tendency magka-pira-piraso. So, yan. Tama-tama lang kasi pagka iluto na natin siya sa tomato sauce and everything else, doon natin siya palalambutin ng gusto para ma-absorb niya yung flavor. So ito na ang ating sliced ox tongue. Ayan. So ganito siyang makapalang. Actually wala yata, almost 1 centimeter thick. So ready na siyang lutuin. Ang ingredients natin para sa ating Lengua Estofados are ito: onion, garlic, tapos meron tayong tomato sauce and tomato paste. Actually pwedeng tomato paste lang kasi pagka mas maganda, mas mahulay pagka tomato paste at saka less ang asin niya kaysa sa tomato sauce. So, tignan ko kung kailangan both or tomato paste lang. Tapos, meron tayong ang ginagamit ko, olive oil. You can use ordinary vegetable oil kasi may kamamahalan ng olive oil. Kaya lang, mas authentic ang lasa pagka olive oil ang ginamit. Also have mushrooms, whole mushrooms, olives syempre. And then ako naglalagay ako ng paminton. Naglalagay din ako nito sa mechado for the added flavor. So, optional naman kung pimentong. Sweet paprika. Meron ito hot, pero ako ginagamit ko sweet paprika. Tapos, syempre, meron ding red bellpepper and bay leaves. So we'll start with olive oil. Inuna ko ang onions, mamaya na yung garlic kasi daling masunog ang garlic. Translucent na yung onions, we put in the garlic. Tama nitong ganitong amount ng garlic, huwag masyado marami kasi baka ma-overpower yung overall flavor ng lengua.
After about a minute or 1.5 minutes of sauteing the onions and garlic, pwede na natin ilagay yung sliced lengua natin. Pinakita ko earlier kung paano balatan yung lengua. So ayan, lagay na natin siya. Siyempre, haluin natin para ma-coat siya ng sauteed garlic and onions. Remember to put it on low heat, as in very low lang siya para hindi siya manikip. Then let it simmer. Cover natin and then let it simmer for about 5 to 10 minutes lang. Then nagpapakulo ako ng tubig. Nalagay natin after 5 or 10 minutes. Boiled water. Mamaya dadagdagan ulit natin yan habang nagre-reduce siya. Kasi remember that nung pinakuluan ko yung lengua, hindi yung talagang until very tender. Kasi nga dugtong pa natin siya. So medyo tama lang ang lambot niya. Para pagka niluto natin ngayon, hindi siya sobrang lambot to the point na halos madurog na. So we'll just let it simmer, and from time to time dadagdagan natin ng boiling water habang nagre-reduce siya. Lagyan ko na siya ng tomato paste, about siguro mga 4 tablespoons, and about kalahati ng 200 gram na tetra pack ng tomato sauce. Lagyan ko na rin siya ng bay leaves, around 4 to 5 leaves. Yeah. So just let this simmer, and as I said earlier, habang pinahukuluan siya, marireduce siya. So from time to time dadagdagan ng boiling water para hindi siya manikit. Put this on very low heat, very low heat. Meanwhile, hiniwa ko na yung olives. Medyo may kalakihan yung olives na nabili namin sa S&R. Kaya hiniwa ko siya into 3. Normally, I put whole olives. Pero dahil nga may kalakihan, kaya hiniwa ko. Na rin yung red bell pepper into long strips. Ayan. So yung red bell pepper at saka ang ating olives, huli na siyang ilalagay para hindi sila madurog. Siguro mga 1 or 2 minutes bago patayin ang ating paminton or sweet paprika. Yan, reduce na siya. It's almost done. Tama na lambot niya. So, lalagyan ko na lang ng asin. Tapos yung mushrooms at saka bell pepper. Malambot naman yung mushrooms, kaya salang ko na lang ng siguro kahit mga 1 to 2 minutes lang. Tapos yung bell pepper niya. May natira pa pala akong Himalayan sea salt, so itong ilalagay ko. And para mas magandang sauce niya, dagdagan ko pa siya ng olive oil. Okay lang dahil healthy naman ng olive oil. Finally, lagay ko na yung
olives, at saka red bell pepper. And my lengua estofado is done. Yan.